Ang kasikatan ay nawawala. Ang pira ay nauubos. Ang banana ay nalalagas. Pero ang magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalagaan. Ako po si Shohata Sahid, Shane, aka Taosog Channel. Kung gusto niyong makinig ng mga Taosog song, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod namin mga video. Tayo po ay magkita-kita sa susunod pang mga araw. Hanggang sa muli!